Sa gitna ng mainit na panahon, naranasan ng kalat-kalat na pag-uulan sa Camarines Sur nitong weekend. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, ang pagbuhos ng malakas na ulan nitong nakaraang araw ay dulot umano ng easterlies o ang maalinsangang hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Maliban sa maalinsangang hanging dulot ng easterlies, ay nagdadala rin umano yan ng mga pag-uulan o localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Ang nagkukos nitong mga pag-ulan-ulan from time to time is itong easterlies o yung maalinsangang hangin na galing sa silangan na dagat Pasipiko. So, napupush nito yung mga kaulapan, then yun yung nagdadala ng rainfall. Very likely na may mga from time to time makakaranas tayo ng mga panandaliang mga pag-ulan, kagaya nga nung mga na-experience natin over the weekend, di ba, parang nagbe-burst lang yung mga pag-ulan, then hihinto din, mga ganong klaseng paulan since prevailing nga itong easterlies natin ngayon. Nilinaw ng Pag-asa na hindi pa panahon ng tag-ulan at nananatili pa ang panahon ng tag-init. Biyaya naman kung ituring ng magsasakang si Tatay Raul mula Kabugaw sa bayan ng Milaor ang pag-uulan nitong mga nagdaang araw, lalo't nagsisimula na umano magkabitak-bitak ang kanilang sakahan. Dahil sa ulan ay sinamantala niya ng makapagtanim ng palay. Ngunyan araw kaniyo, araw pan tiguran, naglalag na kami ta. Pag nagtiguran di diyo, mana kami nakakaurmat ang tubig di, sobra na. Ang tubig nga di ba, paurulong na sulong pag intiro na nakaurma. Binahagi rin ni Tatay Raul sa news team na ang palay na kanyang tinanim ngayon ay posibleng anihin pagkatapos ng 3 buwan kung saan tinatayang magiging panahon ng tag-ulan, kaya naman puspusan rin ang kanilang paghahanda upang hindi masayang ang kanilang pananim. Eh mahirap nga niyan, pag tag-ulan na, mapani na, basa ang palay. Pag maulan, pagkaani titrisiron, mabasa, bibilad, araniyon man ang tinampo. Dahil man babakalon pag basa, baka kung 10 na lang ang kilo kaya. Puspusan rin ang paghahanda ng ilang mga magsasaka lalo na sa panahon ng tag-ulan kung saan maaari itong makaapekto sa cropping at harvesting season ng kanilang tanim na palay. Jem Garcia, CSN.